Maglaman pinay agad ako mapatay sinag na napa ilahay lang kausap sa inyo.
Ujang-ujang rasain aku Lambang Diyan ka sa indang. Kami haon aku inbatin Tuan narang ahun Pala-pala Ujang-ujang rasain inbatin Masanang datang pagpagpitingan pagkabudang way kabimbangan saksi na kakampungan pagkaway na pagula-ulo kita ipagpitingan Yato! Yato! Balik ka tuliog na. Kalau mau ay bayan-bayan yun ha Hindi naman naman isa eh. Nagmiting naman kita silpa sa ulo May namundaran ako ay nasawa mo Nakangaroon hinihiri pa makawa mo Yan unta ka uso ako ay nalagi mo Diyan na yun! May maraming ikaw ka Bagay mo ka ay di mo na alam mo at tali-talion ang bango
Bisan pagkakaon na may tanawasin kay noon bisan ako mahukaw na takbil paksaon pagkakaon na may tachin manaway roon pagkakaon na nga sulong ubang di asahon dorang huwaha ako jam dari banahon Kunal. Kung pagkayari kau baitan takau yato ay nasa saho jam kapanain Ijam na ine makabuktang ka kuyurain doon ay ne Mau mo ba ini? ayakon Kimita ba kaya? Ba't mo karo kung marigay ni ko sa ko na ako ni Haini patuturo ako. ay kuan ini Ayo ini. Lang mayaw na ini. Wai ako nakati mamo ko. ayo kay ni Pakaraya. kaya mahal ko Wala ka tag kayo sa kiyan. Wala mo na ka. kung alam ko kasang ka Yung paisuray bani mo pamay nagikoy mo na sa daron di ako siguro na pagkayari mo sa mga tagaw ng malatasan takaw nakakaahong tagaw isuray di ipamamuli Kalu-kalu ramayan kau makabili Kasi mula sa bukay mo, way nahali, way rombang ko, kulay na kami eh. Business, makakakami mo. Basta na makakawa, ang mahinang. Kalasan ko, nakataraman ko, kukulinig, kukulinig ko. Bangkaw kawaya, ang bakaw karolan domini magdapa-dapa. Hoy! Magdapa-dapa. Magdapa-dapa ba? ulit ang dapat Makahali na ba ako basta magdapa-dapa na? sa isang buwan ka ikatan kalangan sinilong palaw nabastay sa akakot kagayang Kuya Maria ikaw raan sumpa ay rekla ko ino sa kagayin mo Ang ganda yung kasama. hukdo na yung manahot agad ay Sa mga palagi sa iyo. Pwede ba kay Marikukan? Meron na. Balik yung paano pala? Napapakanin ako. Wala! Pamapit, pinura. Wala pa. Hoy, alali marapang iinladam ka. Dahil pagkapain maraya bang magsuara. Dito din bawa ini makila-kila. Tuyo naman mga mga kuway asura. Idam na inla ay kau makuha mugain na na kalu-kalu makawa idam na ine utuunin limuka kanan lawa ine Ano? Pagka na rin kaya nato rin kung
magpilawan mo yan. Kilahon ko naman mo sa kalit. Wala mo rin kakbus niya. Di mo karton lang ang mga kainin. May basod lang ako itong pati. Wala di pa maniakan. Ang style. Ang style ito pang miyahan. Dayang ang kanda tumis ako. Sinayang ko pa lang. Patay na ako na ko sumampong niya. Ay, nakabuno sa imang kukuyak lahay. Wala sila umaw. Ay, sumampong niya katuntungan ko. Ay, mura marayak kain. Ayaw kainin. Yan doon na may isa. Ay, lasay ko. Sahin. Ay, kumakbuko. Iyan na na kayo na kung sa buhay. Pagtutuman ko na mga kainin. Ay, lasay piyak na marayo. Layo. Wala may takali sa piyak. Piyak na malaw. Pwede sa mga kusog na tusin ko. Mangi bang makasubray ko? Bukol na ako kiuwan sa intaw na Piyak susisa. eh. Pagkatunduman-tunduman. Diyan yan niya ako yan. Sabay ako marara mo na lang perahan. Nakasuna na pagkaray po mo yan. Parang nalawing ka. May dalawa. Ang dalawa yan. May dalawa. Tangis-tangis na ba ako lang? Kukulang mo yan. Ay, bako ba yan? Bihan yan. Kapag ako na Kapag yan, hindi makabihan ka, pranay. Tangis jura. Ang nagtangis ka. Ay, kamu tangis jura. Hindi mo lang yan. Ay, tayan. Pero nung timulong. Uy, tangan kau nanti nagyan ay dun. Hindi ako magulong-ulong. Hindi ako timulong-timulong. Ano tayo ulit timulong? Ay, kung yan mga ulong. Nakita na kuno baka ulit timulong. Ang ako sa kitin, ako sa mati ulong. Lai, kamu nagduda yan. Bukol na ba? Sabi na ko si Nia, di ko kapayanan ka. Kamu na sa ilang ulo na. Puntay nga. Baka mo na rin sa ikakong puntay nga. Ang ako na taon ko yung Matawin mo si Tia. Aw, saan? Biya na kasi bulian tayo nga. Taka muli tayo ng Tia. Ayaw na. Jangan lang ako. Ay, nako ra. Magka mo magpuli tayo nga rin. Doon ako magpuli tayo nga. Ay, nako Ako magpuli ay tayo. mo mamatay. Ayaw lang mo po. Panangin ini magpatumon sa Tia. Dapat ko ay nakatikuyan. Umakuyag mo yan. Namakuyag ba? Makuyag. Oy. Ang nakanya po ka yan. Uy, away ni Kaisan ko, kay pasintak na
Santo, ikaw ay idol ko. Dilig mo, buhay inigwag ko. Di ka ako makuskusan. Luray. Basta ako na buhay. Temueva ko. Ay, Ang kanain ako. Ang way asawarin ko. Way raisa pa na buha. Mauna. May tao mo kay Harum minisan sa kay mo maya ako. Nadumi raw to. Sari na. Puno na ang dominate sa mga pakunso. Nadumi apat raw. Para kaya mo ba mga pagnaman. Tingkain na. Naglalatala. May mga pula. Dahil pasin kain na. Makaibot-ibot ka. Naglalali-lali na. Mura pagnaman. Bisan magkakasunod. At iba isa. Yanon mo. Inoy. May rata ko pa man. Pag ikaw ramisan ako di makawala. May tama. Na. No. Tumigil. Sayo kau. Chay. Lai dulu. Sayin. Oh, sayin. Uno lagi jam dahil noon. Da, di ba kuno magbanakay mo? Pagkayo kayo ni. Pakarayaw. Pailo mo. Nagtubag. Takan ako. Ay mo ba jam na? Tali lang yun. Ilagay doon. Di siya kuno magbanawang ikaw ra. Pagkayo kayo ni. Sayo kau. Sayo na. Sayo na kau. Uno lagi jam dahil Ilagay noon. doon. Di siya kuno magbanawang bukod ikaw. Ilagay doon. Nagyari noon. Nagyan. Punar ba? Nagyari noon. Di siya magbanawang bukod ako. Ay, ikaw ba? Ikaw. Ikaw ba? Siya. Ikaw ba? Ikaw ba'y panahon sinasawa mo? Panahon ko sinasawa mo. Banahon na ako. Panahon ba magbananak yura? Kaya ko umiura dayang kaina. Ingat ang isain mga mapatay. Nakawon ayaw Una yan. Saan ko mag-iakain ha? Ako magbanang. Panahon niya. Banan niya. Pagpalan ko siya. Ako na yan. Ako niya. Makamatay na makarupog na makakulog na makakupog
na makakuya-kuya na makaimong-imong. Day para rin kainat yatak kalintay niya pangatun panangan makakusa maraing yun tingan na iniinan ay mo ako rupanga pagkawain na manokaman pitila palugay na hadon niya gawa kaon na kababana amok na intom tumasawa kaon na paliyama sin na kauna bangun yang wai mana sul ka bang hati tuna nal ka bang nal ka bang hati sul ka bang nito ay ako Kalo ang sukot na maupang Kalo, pagkakuhan sa umakong. Musta ko lang kako hundong kau sambungan takaw bang mabaya kau asal dawai rasa ingklasa ko lima pau opat lima sima pawala bahkan tidak takaw akan bang maya kau pamikil-mikil kau aha panay kau bitinta hikarayaw ibotay kau mahanggaw dayang bang mabaya kau wairupun na nilitaw suy-suyan takaw sin masak pahabong kau nagmanitin abaw naglupatin kawilaw sayitan na inlutaw pulos nahakan biyaw nabang hamang itaw bang sayitan bang umabag dayaw bang hagim bakawaw ingapag tug takaw dihigtay huo kau linan takaw mabaya takaw pada akun takaw harida makasasan kago palay hukaw ikaw maglingalinga pagka kita yarin lapal ko intum-tuma karwa libutan ako no kita aintay nga dura bangwain dalalaw Ikaw may tanan ko, sumpa, kita unta ba man po? Istay niya na saan? Nakakang ko, ikaw pangbiya babayak ako. na mga kudumak mga kuwato pa rin ako dumakay mo Ako na, tuswa isa-isa ko. na ikaw hindi ako Oh, ila. Kaam sa dara, ikaw kikako na ako kapag kinasingkay mo. Salisin bukon usog pangdaakon masiko nasayang inhang-hangog iwan Saan ka makamog? ipos makaw tayo di na ako masiko kasal na kita nga magtay makong laging ako taray nilungsod sulay ikaw kuno tindog libotaray hatay daman kang susuko Pagkayanin na kita sa biyay ng kita sa isukurong to. sukod ka kuno malakit mo ha kakto ka kuno sukod sumura Pangulang ako na magpapagod. nakatoy ba inakoy na kang lako na pinagpapagod Nasari na maupang ako sa dyan. Wala. wala pa karayaw kaya kayo may akang sukod Hindi! Uy, ikaw nakadyo ay pang-school ko? at namamagsukod na kasi ako susukod biyahan Biya din. ang pamusukon ang pamusukon Ikaw ang sukurong. oh doon na ba? Ikaw ang sukurong. Uy, sa'yo ba ako ang Uno na may masukod mo sukod na dyan ka Daw ini makakiluhala iniin may sabdayang Daw inilanggal sa rasa ibot ay ikaw mabuka Da akon di mabaya Dakil na kura-kura kuman abuta sa impaya Nasukod mo yung ganda Subay pa ka o babay tajura Kauno indak mo ba
Wala mo sa magkakakulang mo. Ay, dati dito ako masukurong din. Hindi ko may pakakulang. Oh, hindi ako lang. Ako ni benta ko lang. Na malang, ini atun. May nato. Oh, di atun malang ko. May may sukaw yan. Wala may sukaw. Hindi ko makakulang ko may sukaw. Diyan siya ba? Hindi ko makakulang ko may sukaw. Ayaw ba? Kurang kayo sukan niya mga bata-bata. Saan may sukaw ang mata. Kumasi ako mato. Ganyan, umusuka dyan kasi niya sa umato. Ingat, buwang bata-bata may sukaw po. Sana labi na yung buka. Banyan di magulang ko, man kandi. Manunulungan. Kita may malak ko si Mayan na. Mamukha ko Kaya sana. wala di magulang ko, banyan din eh. Paliningungan. May taon yung kakawin magulang mo. Ito Saudi. Saudi? Anak ko pa Saudi. Ha? Ito Saudi. Anak ko pa Saudi. Ito kami ito. Yan to. Madali pagkanto. Banyan di magulang ko. Pagkanto, nagulo. Nagulong. Tulit to. Ay, yan tuloy. Nasal sana tuloy. Mga kumakawi. Makawin. Pasok ang patawang ko. Awin. Ilang-dambus mga magpatawang. Ay, May taulan ako tatay mo na Saudi. Amo na ipag-isusog mo. na, si Ujan ulat niya ang pangisog ko. Akay nga tang kurasaan biyahay ni. Akan ako na waswat sinya tutay mo ba Saudi. Wat ko. Makubara ka marisin supaya kau makukuyag. Bukun ba? Bukun. Eh, nanak mo rito sa Saudi. Sumunta ko. Ito nag-asawa. Ay, tapos ba kayo? O may talaga sawa, umunda na sawa. Nag-asawa siya. Nagasawa biya din ba ini katlo ko pagkakasawa. Iwan babae. Dapat may tao mag-asawa, usog ginasawa ko. Isiu. Ba't di mag-asawa inusog? Mag-asawa sa bangay na sawa ko. Lomo asawa ko siya. Ay, asawa ko takaw. Nakinot. Di ba niya na tema mo niya asawa. Bagyang bata-bata. Puno na. Katoy na takaw. Laklakon ko siya na sang mo yan. Hindi ako mag-isog-isog. Le, ilaula na mga tatay mga na mga Saudiya to. Amo na yung pagkukiyang niya. May tao, makaung tayo mga kumenta Saudi. Makatabang tayo mo. Naman-katawang. Uy, sa'yo ko ako'y makatabang kayo mo bang dumini. Bukong tayo mga kumenta Saudi. May tama ko kalon. Bukong sa akin nangalo kayo mo sa nagkukuyag ako rayang kayo mo. Kaya na ito. Kayo nang. Kaya luwa ako. Hindi na biyawas. Nangalo sa. Di mo ako ba? Bakayon na. Na ba kayo? Ilang mo na ako siya. Ilang mo na ako inusay. Ilan ba kayo mo na iniklog-iklog? Iwan mo nila mo. Iban saing-saing kayo muna. Aha, uno. Hindi na ako magyan. Nakasapa mo. Buwan yan ito na. Iwan mo. Tulul-tulul niya biyan ito. Kayo muna. Ako na. Hindi na ako magyan. Hindi na ako magyan. Kako lang, kako. Nagkuya din ang bukyan naman tulol. Di lang, nakanila na yan. Hindi na ako mamagyan. Istoryan na ako si Pagmitian na may doon. Nabay, takati kong durog bang sugyan. Dura! Panyawat to. Alam sa'yo sa akin. Hoy! Atin ako lang mo ha! Story ba? Daw niya. Yan, hindi naging. Bagay na kita. Oo na nga, baka isa. Sa kaling. Puno nila niya na ako bagay. Bagay. Kita na niya dati niya ako. Ipol. Ibul. Pag-umus na niya anggol. Ano niya? Dakula-dakula. Pag-uusan ko. Tulol. Nila niya na ako inugsay. Saing lagi. Ating ko siya ang inanong saing. Yan pa isa say. Yan ba isang Kaya kato? ba isang gato? Yan ba isang nabasakang utod dahil siya isang ko. Hindi mo na mauuskatan. Ay, nagpapatawang pagpunal. May isang takataan man. Matiyaw.
Subay pa ko makaingat sa pinagtawan. Ilak ayat tu rin tuhan tu ay ayat tu ayaon tiyaw puron na ayaon ba ayini ayini ba ayaon ayani ba may tanong sa ito yan. Bang banyak apa ini? Raja kita lah. Mira ba? Bang nila marami. Jamu na tuloy nagyan. Ito saan magpakaralan ako. Magsabot ako si Ayaw betaw ray ko, anak naman naman. Ay kainaw, labis ko na. Mga nakauna sura, kasada kapinaw. Ay wano na mula, bisan kasi una. At ay lawanan, mababang mabayanan. Ikaw ay tagumpama, inapong ay wala. Ihiway ko. Tanto siguro na ang iba maupama. Mando biniri kau mabanay. Isang kita yari na bidon ang palungan. Pagkapangawan kauluan ikaw ingkaran dagunan ay ulingunan. Isang kinahalingan pagkat sa pagluman. Kau dinig kakampungan bukong kaulos naman. Yatin na dinun ikaw ulungan. Manaw papapapangan ikaw iiwanan. Yulakan lapangan di masasat malangan. Sang kunang-kunangan huway rakalunan. Sa tapakat panguhanin naginis ka na. Ang iyong parintangan. Ikaw na ang suray diin nagkarupangan. Asal nama kita Ang moro ang iparik katiyahunan. Ikaw na linusog ay ikaw na. Lingkat na, magpapol na, ahamak makakuna, bangapuin, mawala, magsul, magdunya, iruin, tangkaw din na, bukol mo man, ay bukol natin na, daing pasintawan mo lima, wala na kaukumadoy, wala pa na pagpalyamasa, bangitang ilmayan na, iniyan ko pa na, iniyari ka na, makagukog na, magmamanis na, bangyaon ka na, ikong kulandun na, ay nabaka magatulat. Kakira ba? Yakaw nagsilos na. Wait, nagsilos. Mahatanang kau muna, marayaw bangso na, magkakitaya rin na, ay mumaan pa. Sa
Ay bawang nagamsidin bukod ayaw bawas ang kita kauto isan mahiruhan ayaw lakaw mabuhat ni kantaran ihipon ka atura lakato bang aw mo sila maharap Turidama buko na kuya kay mo paada akon masuo pantungod patay makon pantungod pamakulang mudala sa kau mau buyat turidama pagkaiyaso ilay na kay mo malang kulit kay mo Para umangin yung magpakay. Yato. Kako di kan sa sini-sini na magkanda ako. Magyan ako yan. Nakakunin ako lang. Nakliakot, nakatugan, nagalok, nakabrang, di na masilangan. Hiling katan, hirayan. Asumong nakausay na ikaw na. Ako kung sila malang. Said. Asuhon, burin mo, himos nga tanipon. Isang lakon, magkakon na baka ako magpaipon. Iwaita ko na makon, kung nakakawabukon sa suway ngayon sa moton. Iwaita ko makon, suway sa moton. Malakbang ang lakbang makon. Malakbang pa kayo pagyanon niya. Na malakbang sa moton, nabisan niya kita. Matun pa kayo. Amakon. Kami na ulit. Ay, bay, sabi ka, pareho ako makundo. Kung narang barihari. Malakbang kunulaw ko ni Matun. Matun, ay na ako magparap ka. Malakbang Matun kay mo. Bunal kayo ni. Kunal. Pareho ako bunal. Hindi naman makahati. Pagkabitayan na, minunubang mo mababayan, ako na inisyo na, mamaan ang punalang kuray, pasinigay na. At talawa sa Edgardo, sulaya, Pauluma. Wala. Taptangan di magpunto, lumapak. Isan ko kung malagos na biyahang buhaw. Kita katobyak timpo ko timpo ko, daw usin bangko. Tidak tuman sa tuturasa, boyo man na bakuno ka. Uy, bang. Tangan kau. Pagtakaw da akong pauyong mo. May da akong pauyong mo. Di ba ako may nga magpuyo? May ingat ba nagiyan niya po mo? Ito na bumay takako. Isiyo ko na po yung ko. May ingat ko kung magpauyong mamababae. Okay, ako. May ingat sa along na yung tuwelong na rin mo sa along Gusto kaya takuro? Ayaw mga kami. Kita ka mo magpuyong. Ayaw minawa ko. Why pa? Meron ba? Why no? Why ba yung lang? Daman es tulan na. Nadagi sa nakaw! Why ba? Why? Tubaka ko yung mun. Why ba yung? Magkakataon ako. Why ba yung? Pagkareho ganun. Pagkareho, nagyan niya po mo. Pagkareho ko rin pagyan ka. Kung saan salong na may anong salong na makita. Kiningat along niya magpuyong. Ngayon ko no. Nayuyong. Si Biato. Tulayan ko ulit ang da. Ano ko mo yan to? Nakunin ba yun? Kami nang kita kita. Ako naman pa. Sakali.
Di ba ka naman ito kakoy jam da? Ah, Lagi sa pagkulong sa inyo ka lalawin. Lalitang mo. na. Uloy na ka. Sakali kaya pagkita-kita kumatu. Napipinting. Lai lala mo din nakawadayang. Wala ba yung way ro? Way. Yung na ako sila pinting ay dulo. Naon? Sakali na pinting ilangot. Ano yan ko? Gusto na tako. Si jam da. Way to yung wala. Way yung. Uy, siya ka. May nakapasado din. Basa-basaan na. Sa gusto ko ron. Pakariw kayo. Pagkarayo ako. Sakali. Gusto la. Pagkita ko yan, yung man. Ako dyan na biyakain ka. Logyan. Nagukot ako sa pi. Maray mo kung May talaw ko. Yung kutan mo sa pi, ulang niya. Yukutan? Loko ko naman yung kutan. wala man tangkan. Akaw ilong niya. Dalang ko mati na, ito dyan na isang pi mo. Bina ko malong ninyo kutan. Dalang ko naman yung kut. Isang ilong ko, ilong ko kutan. Yung kutan ko naman na bahay ko. Ay ko. Asta ka na. Ilong naman ko ba? Uy, ilong naki. Way ro. Ore-ore ako. Nasari. Last. Last naman. Panjari ko yung mo. Bisa na ko na kayo mistura ko pero gusto yung wala. Ba kayo kayo ni? Punali ka wala. Sa kali. Ako na buwak mas ha. Pangulan ba? Inayuyong na. Kanay ko Ayan po masin pangulan. Hindi matutulungan ko. Oh, diyan na ba magsabot sinulan ko yung ko. Isyo mamahin ni magpupuyag ng magulan. Way ko pala sabutin niya tayo. Niya ko mayuyong. Kaya gusto ko ay Una ka ang langong kuwisahin, mamuhay bagahon ko. Una ka ang langong ko, pakuyulon pa ko. Ikaw may taan ko, kapunar, awis ka na. Kawalan ko. Hindi ko gusto, karikaw para ikaw. Awalan ta. Sige mo. Awak malalim ay inis. Maya-maya mo lang kung tibiana. Kalam yan. Yan tuwing kaptangan mo. Sariri na mauno. Kasambungan kayo. Pang magdutang ay isin mahawain pikiran mo. Ina ko pagkatunon mo dyan na. Pagkatunon magulo. Ay kung maglupang-lupang pagdungog sa kaurayan tawang maglapal magkaplang luwain magpanglupang baita na kaurayan baita ba kauwi hayan dihaon hawla ko magpamutang barayan Baita, nasa dalaw. baka ko rito naman baita lang Baita. asa rin yung balik basta ko baitaan Baita na, baita na. ayaw sa dali ko mamaita magdilog at ko rin Mamaita ba? magkarayaw kayo Pagkarayaw ba? balik Ay, kung tingiro, ay kung tingiro. Ikaw magtatoy, nagpangkupon abay. Di na kaisay, ay ikaw matay. Kung manuloy, kung baong marisigay surat, di pa ka magbaybaran. Dayo,
mo. Sulayan aton ko sa para ikmat mo ako. Hindi mo babae. Yari na kayo standby. Pag-ibig lang, bukod pang maramay, tuwing mag-iwalay, ibang may sabak palukay. Mato ako magwaidig, kumamay, gamay. Nakatoy kuno, dulang ta nakaruna ini. Dungo na tao, wala pa rin sa kainit. Pakarayaw. Karayaw. Yang bayak-bayak mo na. Tura, kanya mo tura. Ayaw masura. Tura, tura. Ay, wala mga kulungan. Puro ko tura mo eh. Ano mo siya tura? Tura. Suk-suk kau amai. Napolin aja. Suk-suk kau. Matu-matu. Ay, sikit lagi. Kamu yang dia wairun kuat. Wala mo sa signal light yung kamu yan. Kurang pa. Wala. Mabaron ako sa harap kita pangukunan ko. Imut-imut jam dai mo isabi mo beto. Tukul-kulaan maglusay sa iakal bata-bata. Lantakaan masipa, mahulog kau malupa. Hina-hina, basta nung yaman babaita. Nagyanin mga mata, mamayuling kanta bang kita kuno, magmugda magpata para. Ya kita sing kambal. Kaya naman kung ako yung Suway kau ba ato anak kadangan usiat. Naglalaga ka uruan, awon ka na gibin. Matulkang ang taong bakarin kita unta ay bang kita Alis no bimayakon. Suway kami sarahon. Paamu-amuhon. Di ka mo pag-iyukon. Suway kahatimon. Tataan ka mo rin doon batak na ka mo maon. Maleta ko no. Taon ta. ayan na. Ano yan? Wala mayabang ako kung Ito ah. Ito pa rin. Na. Ikaw. Para pakapsisyon mo. Kailangan ikaw. Wala ko katu. Lagi-lagi. Siapa lagi? Tambah lagi. Cantiknya. Yato'y hari nakal mo. Ako di urupang mo. Dahil kainin pagtawag mo. Pagkatuon para sa agay na kuyak kalang. May tako pagkatulon mo. Sinyanin inaon mo. Kagayod na inakal mo sinumaway-way. Tawayaan mo way na tunang mo. Kaya kung nakasak mo pagtuwag pagkatusing na ayaw din inaon. Ano ikuha nini? Isap kau nakahati ang kanya pagkatulog. Di pagkilakaw. May tako ni pagkatulog pa kanila. Pagkatulog ba nagiyan ka ako na? Dito na ako kain ng apiso ako. Ikaw yan mausba ka mo. Hindi mag-usos. Nakanya ko pagkatulog na
Makatong ikaw. Magulo ako makan. Naipakilakaw ay naon niya. Pagmus magkila. Ate na bakautuan. Wala ti sinulo. O biyan ko. Na! Ay, kuwanin nila. Ila ba yan? Kati ko nini ka Bayan kagan na mo kanina kuman. palikuan di pa kulo ko ako tuwi. Nakanay ko maguso. Akan na sa'yo maghati. Pagkay sulang na kamo. Ay na ba ko sa mga pinalipat sa Jap? Ay na ko magpanglingi-lingi pa rin. Pat sa Jap po na yung pangatid. Unsa biyan ko. Kamu ang pagbiyahan. Ay ko magandang bari. Nga. Na. Ay may sumay pa yan. May sumay na. Nga. Ay sukaw lang na yan yung tayo mangudmuhan. Oo na lang si Baron. Ako yan mga tayo mangudmuhan yung sukaw. Tulong lang natin. Mayroon kawagan yung tayo sa Ada. Para pong kumato. Mas po yun. Sinima ni Pacquiao. Yung may tamay para. Wala na yan yung tayo mangudmuhan yung sukaw. Amin na. Sari, ang dawa Uy, ko. bukitin. Tinte mo ko nila. Kita ko ba? Suka sana ko kay mo. Ako ba? Ba't ba ba? Ah, kunal kayo ni. Ino! Kaya. Ilay sa Bicol ini biya. Ini siapa? Basta mo yan to. Sino ikaw nakadip ang comment? Nahuli po kayo pali mo. Dali ka magpakamat. Bisan kau yang matawag suray, kau makarot-tarot. Kau ini matawag agot, na kau makugot. Bisan kau yang limibot, inagot ko na puspuskan surat, wala na nakaabot barayay. Ano Subay pagpislarahan, bakura kaingatan, yari ang magalupan, ba't nakaw di mawang, ibaya mo yan matan, yari paulian ko sa, wala muraya, hutan barayan, dayo Hindi pa rin yun. Di ba kung wala kayo? Bisan pamiyayan ko! Ay mo sumunod. Bukol ini puting ko. Alam. Kaya ako makawasusa. Pagbuhan na ako. Namuyayan ko. Kita ba kawasayin ko sari? Sulayan abuton ko. Malando. Iba'y pabot ang sinigay. Amutan na ba? Yan, di ba nagyaday ko pabot dun? Wala. Ang sinigay ko. Pabutin ko na. Eh, huwag ka kasi tawawa yan. Wala kayo. Huwag ka kasi. Kunal. Ayaw laping. Di na. Di na. Di na. Ano yun, napakpak ni sinod ko. Iyasap ko rin na tina. Di ba kayo pa rin pagkakasakasal? Katay po ka na. Ano ba? Di wala? Dada, katiyo ko. Siya ina. Kaya ako'y malamang. Abdul ko sa pagkakitayan na. Ikulubang mo na. Sulayan. Atong nasa iit ay kau mga bisag ka na. Ibig sa bakulong sa iit. Sinilos nila bang isang pila na. Ini mag-sabi ni Pakaw ini mag-uwi ako yat tulay Isang pila ko mo eh. na mga itaw ko na yung time yun but Sa katiyo ko. inakwi ni diarak ba ko yung nakulot lahing Sakali? na usos ko sa Di ba ina kung magkalangan? kung ba nakarap ako marin Hindi ka nagulawa. Yan to kapag tagpet kaya. na ito pagtagpet kaya nga tamo na kaya nga tamo maguno naman
Pagin latahon mo, kainain agim mo, magmanipog kayo mo, mabuhain agim mo sin, di kayo ni magpamuno. Sa bukunda sa punuso, Said karahong buka mura raya, Tidak mo laki buwan. Jak mo rin sa para. naglapan pa na kami, sumay misturi. Amunin din ikakarilaw ko, inaon ko yari, may mag-isturi. Puso ko iroon lagi sa mamuha babae baraya. Makaw sa hindi makararaka ko ha. Ibalingkat mata mo, ipagbaran ni buo, hindi mo sa itak mo, may parang siya tayo. Noong tabakaw, rayang nakapong ay kaubang awan kau hata ulo, kita kau dahon ko magalop. Sulayan ta kuno itawlog yan. Pero yan, Marmamagal. Lapay ko tawlog ka, matutulog din. sa naman. Wala na kayo yan, hatulog mo ba? Iyan ko may sum. Kasi kuno. Kasi kuno. Watwat pa ko magyan tawlog ko. Watwat sa kan nagyan tawlog ko. Nakatwi kuno pagalog ka mo kitaw. Tagalog pa sa inyo. Nagalog na. Bisar ako matuman kapag sumairi hundungan do kau singkap tangan aku tak isun mukan sangan Batura ka na naman kita kau matu aku hagitungan Uy, ransang. Pang manin yan di kalansangan. Kau magpangdanganan. Makaharap kau palawang gulangan. Palawang kakatianan. Bang mustakin mandangan. Kau yan. Dekat dah ba kau isap weh pa ako susumu Nakatiwa, katoy. Bang kawala siya mudundang kau katoy. Baya-baya mo na. Dekat dah ba kau Baya-baya. Katiwa ko sa kumpin. Sabi mo ko sabi. Dekat dah ba kau sa pausun na hindi tiarang pa Hoy! Hoy! Panayaw sa'yo, kaya ito na ito ni kayo mabukumagarap ko rin. Huwag ka ikaw nagkati, mabagwa ko. Nakublit sa biyan Eh, bako sa magpumublit kung kau maihog ka nila. Ikaw na itulog. Saan doon na sila? Isang daan na kung na sila. Dekat kau isurian takaw Ay doon mo na niya maluway pa ko rito Majari? Cubit ako yan Unang kublit. Nabiyahan cubit ako Maka natulaw ko takad na akaw Pauso na isa bindi Majari pag kublit. Kau ni kuno pag kublit. Kasi kalimita ko isa kang una Ay, ako rin kamo ko sila ko ini. Mabog na yan. Wait, ako yung nagbalik at ako mag-umabog Naway ko nagkatay. Nulas ko ba ini? Mabog ako ay kumagkuang-kuan. O mabog ko Mabog ko saan? Nakakatan Di ba sabi mo naon? Uno, kaong ko katan. Uno, asawawon ta kaw, sinag-asawa ko. Nabiyan, na raya kayong kawin ko ako nag-asawa, masawa pa ako kayo mo. Nasari na, sabi na ko asawa Ila. Nabiyan din na makita ini. Mapasawan mo ako, kayo mo. Abog ko na Dapat tuwiro na pag-abog Long, tarak juro na kaw yan. Abog ko na isa Ila, ko sa ini, mama. Linis na kami no. Naya. Naya. Bangis na yaw. Ay, nakaw matubak kunal. Ay, wait, ula-ula ko na yan. Ula-ula ko na yan. Kayo muna. Kayo muna. Ba't nakakilamisan ko yan? Kung madiayaw ko, sumaya na kumalit-kutis biya. Nagkapawas na kan, kung tutunan kami ng umpis sila. Nakapauwas ba? Bukod sa sabi mo, mo to kuno. Ang palawa tuon. Isang balawa, pag sa bangkay. Bukod ba? Patilawayan mo to dyan yun. Oh, iya din. Ikaw din mo. Kapag sumagi ko lang. Alay. Puro kayo pagod mo doon. Nakatulong na akong galian. Ikaw na galing
ibit takang Sabay mo imbang sindi mo na ako pagkalan-jalan Kuna kayo ni. Ikaw magustuhan ba papistahin bawas Haliling ko singkilo si Suraini Biyak kau kabos-kabos Kabos kau kakos hindi kau magpakalaos para yan Malikat kau mabuyakan alam memuda akan hasil sudah dulu ya mapino ya nasin pono kaso mo amay kau paamupun makuno daya magsakit tinatay ko sa iyo pagkawang ako kukunin ko dahil kain na ako asal di orang budaya kata isinya aku sehari surayan ko sa iyo panyong mamusak oh sila kita rayang panyong yan bisa tak kumalang day Naku, sinawa ko lang. Ate, pagkamahan ako. Pagkamahan. Pagka kita naglangkah pagkabangan Amo na bismaraonin kakumanan Pagkawala mura ko iya ulinan Sinako mabayang mutya unan Napagkakaomis nakakos na Ilapal mo tayo ikaw mag-amay Pindungon ko magpanabang Pagkauri na pananghuan mahukaw na Pagkauri na mabaya-baya una Panungawot ka ba? Tanganaw ba sindahalan? Inako ngayon utang pikilan Saan ako wala bakyan tapilan May bakaw ngayon utang pikilan Matuman kayo ang tangan ko. Pagkakaw ibang sulaw musim pikiran Mulai sabi ka lang ko Mamayakan kau mag-usaha maglito-lito Tunggu tata mo. Nakayan magkalangaya susun Ganal mo rin akaw sa iba usun Mga kausun Salbain baya mo akong kuskusun Tidak ko mabaya isang lusun La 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 Pasahon sinilon mo usun Yung kanal mo mga rin
mausun, di na ako mamaya sa lulusun. Pagsukol bang kauri maya pang bagbaruli dungog kautod marayaw bang ako mag-istore. Habihayaon din po ako bisan miyari. Ingat baka o abang din ako ba makatati. Bakal danganan mainang babae. Bisan ako nagkonsol nagtatuloy. Di na ako pagpanamuan jam dabihaon babae. Ay na ko mabuka. Kalaban daw magbukas na susah sa gitara hindi pa man latalato maglagalaga sa mga kaibo akong isarang kumakaw ka ko matusaha laisang ko lumaka hindi tumangkat Hati hira kang mulong-mulay noon. Ako rin magkapital ba't sa noon. At bang matawad na naunutong Naganta na pigilin ikaw pag-ion. Ang iniin mo'y magplano. Masamang mamagilaw niya, way na bayak, nayak, way na bayak. Pigilan mo, kainabukon pa ako inasabak mo. Taransahan ka akong mariin pagkatong mo. Sa silod na tubis sarap mo. Nakamiss ko pa ulit ako, mayakay mo. Sakit, mayakay mo. Sambak mo. Unal sa mga ko in nakatunda. Iwot-iwot kay mo damda ay ikaw mabuhay man ikaw magkinuhala. O tumunal sa ato'y kainain awal dagna. Lando ako kay mo niyaya. Sa hawiha o tsuway ko kay mo hitong ila. Hitong ila. Nilili la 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 nilili doy la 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 may bahasa ko ini hawa ba damdami uga Iko'y sabi baita balang ko'y sikpit basura sikpit
ako sa kaulaw mo. Maglangkit-langkit, magsuroy-suroy kita, surap akong trip. Asong ako ang kanakaw, may nagdakakaw, surap magbatit-batit, magbatit-batit. Lilala, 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 baytay na ako basura magbalik ay nagkakakaw roon magbatit-batit kalo-kalura man kita makaduy Tangan ko'y simbang kayo tunggalan ayaw gawin ang pinitapang ito ang takatan sa kontrol ano ay manakaw ilapagasyon kalo-kalo raman kau makaklumpol ipatayan mo isa yan is pagpalituhon tapak ko mga nasantun Sinusta ka mukha ko sa itayo di makitain ko'y bisan mangiuson napaita ka inanak ko sari mangyanlaw niya ang bujang mataon may pangatayan law may sa itlanong ako Pumundasan law na bisan nagdatae ko ay wala mo to'y ako jam dakya ingatan suway takaw batun majam dat tagay di kaya o ng patakaw matun bukisan sa imot-imot kay mo ay tao nasakbutin musing kamaasan bisan sa ako'y lisim mababae punat-punatan ang pala ako damdo inda kong isang Ay, natinap sa babae. bukol niya ka tsura Kasalamat kita masa buli-buli biada ko swayron ng tao kakante maka kita magusaha magkagpukari baytay ba ako basuray din ay kau na inipaw yang aung kaisin wala sa kau yan isnin yan nakamisto baka mo dakaw isnin sinisa ako Daran na umapon na yung ginawa mo kung ikaw hanggang sa ikaw tunapin pag-asa ko bisanin nga itong bukol beautiful ignorante pa ako baway pangis ko awon mga anak yan kay di mga sumul-sumul sa kaliw rin ang isa yan daw niya bang babae biya hantang sukarul
imo sa hindi mga lupa. Ikaw lang niya matalaan ng sulod-sulod. Pangandaw na habang mata suwarun. Apa na kututan ko di mga Magbiting-biting kita ay man kawas tuloy. Dalatag mo na ilungan piya konsulan. Mayroon pa tao ka kundiyo dugalan. Baitaan takaw tungod basing kahalan. Mandumari na sadya kumaglunsulan. Ako rin inusog kapanganulan. Yan taging pikiran mo, yan ano surat yan iwan yung pas atau tahu baru surat tahu tarapas kailan kau makikas na Said karan kita ambaya kau lumaksud ambaya kau lumaksud uday nakarita Kataan sin bisara wawon nalon ko. Di na ko mamaylo makulako. Hapit ako kumawas sambil lumakso. Wala ka una kay nga simbihay ni Banbi hayat mo. Hanggang ako kumawas pasal miuga ako. Pagidlap ko bakit iya ako dako. Di ko buwan. Yako kayo suray di matangis-tangis. Di mo ako marang
usaha imarama ko sa ako bukod useless bangdaon mo ako sura pag-ibanon mo ako ba ako nag-business piriglo sa kausura ba mga makis bagitong sindan tagang tanakaw pulis ilala Hantang ako kay mo ba na Iloilo sinihayang kaptangan na inlapan hantang ako kay mo sa ba Iloilo sinilapang kaptangan sinbisyaran naniwa ka ako yan ako ay sa pinirayang ako na inom pagkawabi hayan mainakal yaon na kaunag isap yaso mo may talihayang jam na main na taliko yung gaya tuka ko jam na sinpasal marayaw tapak ka umaitaan ay ka umaginon dabya ako ay di babaranan yung ay makamot jangan inihal-hal narindang sayang tindang bawe namang tindang narindang sayang tindang bawe namang tindang kusog sadya kamu karuan magsang bahayang kalau ramayan kamu humayang-hayang ayaw sadya kutangan kamu rasa sinukuman kagang dapak kubuhyo mangungkong na ang mamangangkang Sumaytayang magpalit ayaw na kamu magkarupalik sumaytayang magpalit ayaw na Itulis tawong morayan na kauman asal na bukod ang lubong ilangan yayos na surakain na marangan may tato at tawyan tubyas ang banan itakatapun kaya tumanan kung papulis kaya lampungan at na security bias
security, kaya alam mo ngaon, asitil ko inisura na panglaban. Sayang dindang bawal magdindang, sayang iba uwi na magdindang, sayang iba uwi na magdindang, palo-palo man kau humayang-hayang. Balik na matul, baikkan hati karena mga lupaw. Kau luwanan sambungan dakaw, iwan ako sa waktu nakasukaw. Panganalhan mga bukong ikaw, atikuin makita kanila lupaw. Okay. Rendang sayang tindang bawi na magtindang. Rendang sayang tindang bawi magtindang. Rendang sayang hani menerindang sayang. Sumberma ikaw sa hayang-hayang. Imangayan na nalupa na kau, imangakam tangan niya kuba na laong na kau. Agad sa tumiwa bukod imagot lutaw, sa ilyag halian may ruwaing maamura ikaw. Nawang sila doon palaw na pagkuhan mga bubuka. Marayaw bihayaon tumanan takaw, bukod naman to magtukos pa mag-ilakaw. Bukod na to umyo nga patun niyang kausa, ingkya mo ba anak hali mga bubuka. Darinang sayang tindang bagoy na magtindang, darinang sayang tindang bagoy na magtindang. Pusok sadya kauron pagsamahayang, kalo-kalo kaupat kita nyo humayang-hayang. Dahon tagaw makulong na palong kapal. Manay yung piyo sa sano.
akan na hinamon. Sa'yo kawin kami at tukambal. May tako kay mo ba sa mga Hakana ako sa kayo na ilo-ilo maglalaas marayang bain umol ko di mo naman ipagluin amo Hakana ako kayo yan na ilo-ilo may tamak di naman magkutyam na amo Dalawain party ko para nanto Ito harus yung bakay-bakay ko ini Ikaw na rin nakarara Ingat kau protak Banat naman ako Surain ingat makul makul maon Makul maon Pakaw yan Pinuwi ko kay gusturan Lagi ko ay rasaon Napakaw bisan ako surang Lahas Lagiin mata ko'y masawanan Pinagi ko ispa sayaw ko Kainalaw ko makabagtay na Sa bakuan yan ang silos Ikitang yato kami ng karagos Ay totoo tungkol ka kung ako gusto
Sa'yo ka umataw ng tao, karagos. Aliman kau sintalangan, usahin masipur. Padira kadangan, ini langog-langog, langog-langog. Mandang masakit tatay, aku maapatun. Basta unak pawis kulongnya ins babae, babayag dayang makausod. Mga buko basa queen, usod. Oo, isa na kayo sa Sari mo na siya. Ay man kau maruwar, may marumisiku. Bang masakit hatay, umapatun. Mga buko akuin, usod. Sa hatin pagbasahang bahasahon ko diyang na kayo. Basalin na kau na kakong ahon diyang di mo. Ahon diyang di mo. Bukod ka adlaw yan ako bisarahan mo. Yari ko tiyotom to paitam tangan mo. Yakod hay ni kakuin lapal-lapal mo. Bangwa ko sa idlaw nyari maasawa mo wala. Kita kau bugdoon kuralaw niya insuratan mo. Tumtumariya ka urayan yapa mo. Inagi mo bang ako bating mabanaw mo. Malabog doon kulaw niya insuratan mo. Isumpak ko na law niya masaid kay mo. Ikaw magiluwala, lumang dadaw, kung kaulang gasara, kuway-kuwit nila, ilang balapusin nila, kuway kaumamayta, yung sa murag kula may tato, piya o kau pababa. Ayaw ka umang kaigib, isara ko magpalit, kasi ko na ang bit, samahan mo pa mo sumip. Ito ka o timaliksin pulis may tato, suray na ilang sapik-sapik. Lumari mo lang ako kita. Ay biang sapik-sapik, isuraan para tao biang pinik-pinik. Asal ba ka umagaw mo ni? Wala ka o nakamiss mo. May belan ko. Kay mo. Yay-yay. Bisan mo kung buwan. Ay lukat ba ako? Sa'yo ba ka wrestling? Kubat yan to practice ko. Ilalal ay karahati ako. Ay mawawali ko pa nga. Inyanto kita mo siya nakaw na ay ang practice ko na. Lilin, lalal, lilin, lilalalalalala. Kung saan tumapulis na yung nakapinting kangkwat yun, kulang pinting-pinting, makanin ako si Tao Karate. Huwag ako pagok. Kaya paano matakaw? Ate ko no. Nakapahon takaw, basa nagsabot daw. Iyabayaan takaw kung baktuya ay biyayita ang takaw. Nato takaw sindunan, hasang buwi pamakaw. Biyayaon naliling tao ay mangiusok na kaw. Lando ako mahukay. Sama kita lumas na. Yung mga masaya nasa hindi ka uwian kulong ko sa ikay mo
Piling kulong buhin atun buwa ko. Takahan piling bukain ang biya miwa ako. Kunda maglang kuday paraway na masabak ko. Takahan atun bukain na si makitin ko. Mga sakit po ha. Bisarahon in baksyon, bababakaon timon, iya'y naibay sab. Nung kamu anak tayo manghod, diniin na palmaksyon. Bisan lang niya mangi usog, asal ako maibog. Lalalalala, asal ako maibog. Yato na diungog ko, siabutan mo na sa bako, iwan kataulas ko, ay lupangon mo ako, dungog pagkaundam na ko, nengka inayat ko, asal takaon na bibis ko, isan na hindi pa ako daran na tiyatawag ko, sadya ko, lelelelalalal, lelelaw mo karikaw para ikaw. Ay, Di ba kaya rin ang hanap pala sa kumagilgi? Udaran na mo, tinigit lang. Ito ka kita ko. Umay. Naisay lang sula ko kay mo. Magluoy-luoy. Ay, magpakalong na mo sa binili. Liarutan ka upo ko ba? May tatulan. Kaday na yung pagtutuhan. Waisakan na kamisto, balik baitan ko. Makawis di kubihan, nakpapanaw panawag kumbal isa-isa ko. Ilang biyang kilamayan kasi ko ay lawang mawato. Lelelilal, ay kami sa bisigay biyahan, ay nakamukuhan mo. Lumatapak ako lugayin. Kulatong ko simut ko sa itsin pulo-pulo. sungit eh. Pagkaan di makalu, luka o sa ido to iba, na iban ka o masato. Basta magpapasulaw niya, tumagsirul pagkaku. Nauna na isang. Inbaya nakalando, mahukaw ako to. Law mo silbiya ako, yang dain malako. May malabo sa dahil. Yang dain malako. Ano? Ako din tugkaw. Kalisuan, amo kami ang bibigyan haon. Di mo na atalion, di mo na atalion, ang pangubis sa rahon dyan kapag pamo-amon. Malisubang pamisarahon put manimbaya way liyuhon balandar sa nilalal mga kuwala naroon tangkaan di magkaon nagaon-kaon niya sumaya ko kita na Magkada nila magkalala po kinuman. Step lang yung bang magkalalang. Amoray ang doon, yung magkalalang. Isang buwan yan imbangan. Kauras, rayidin, paulog. Sayang mo na rayon, sayang, sayang, sayang. Aku diumpang yang tidak mau.
Amo makasumurat ang salintag na kukya kita. Biya ko liya tanin kanal puraw putong. Di malingkat maliwo kita kau sarang-sarang intang. Di malingkat mamibok na hitiw sa ipagbuhok na daran na in pag-iwo. Di man kami nag-alupahang kalay na hurot. Dayang. Kuyangan kiukan. Anak kau saja muna. Ini pa ako ready. Ikasay ko kaluya na ulot niyo. Dahil di mo pa isang buko kayo. Para panay ko pang ako'y nangyaro. Para makilaw mo sukatan ko kayo. Ilang balwisaro. Magpamupam kita at pino-pino. Sani makawang mo. Awan ko pasan mo. Nahairan ako kay Musa. May tato. Biyak nganin buhok ko. Yukot mo rin. Wasakan na kamisto, doon ba kamisto? Kaya kung di maita ko, bang malabong ko, kulato, malingas ako, akan nagpakumakuyanan, isang biyang dako. Bakit sukabian ko ay maglimpa-limpa ako? Paman, mawawang ko. Ikaw masimubuatan ang yari manawon. Sana ko maglamok kasi kulidamang Eh, bisa na pati na mo. Nalaman tayo ang unsa ininisap sayang ikalangan ko magsamot nataon ako mataon sa ikayo wag na mo nakatun dayang ko narayang inakaon Dayang ko'y dayang. Pagkaw mamis sarahan, di na kau kasapawan. Ingat mang natahan, nasokat kapon ngalihan mo, di na to'y kalalihan. Doman ako kya kita ni sungit, di niya na paghalihan. Dayang ko'y dayang. Kalau Ikaw maliso anong bagaw ka Tawtaw na kong suko Yako na gandong kay ko Akong bagato Nahayron at lando Karanihin mo Kita ko hiyoto ini Naglulunsul at ako Nahayron ako lando Hisulaan at sasawang simpan ko Dayang ko narayang Dayang ko narayang Ikaw intiyakan suwan ko Sabay ikaw tong ilaan Ang pag-away sa bini Ba't nakakatihan Sabay naman ko Makon away dahil sa ibon Ay man kau amakan Abdi niya kya sa di kasakaan Pasal sabay niya kukiya kitaan Dayang ko'y narayang Dayang akan na hindi Ibaus na ilan May tato, iwag tawag tayo na.
Wala ko na baka kita iyarin siapa ko pamulalaw mo yung intay na ay baya-baya ko na baka ikaw hinapulang samsing na bisa nila kayayan ikaw na dayang Bukol kau yusnis, tungod pa kaukan bis, paysa kinis kain, san mo di mamisis, huwag kong na promise, kita kau magkamis, sa nagdahin langis mo mo, sa mabunod lahing mamis. Lokay ko kya pasaran na ngayon na inbaran di man ako kita baranaw kita bakaw nanuhulubig tubigan ay ko'y narayang tagna na yunuran Pagkalata sa takaw matuntasang takaw, sinakuliban ikaw ingatan, yasaw, masayong ikaw, yan ang isko takbo, ikaw hangaw, kananamin sa nakaw suran, ikaw masasao kulong, tapos ikaw manakaw. Gimana isura? Lawan mo pa di na kita'y magpunta magtanin mister ako akong kasabaran wala bukod sa tunak ko dayang ayaw ka tunak Magpikit! Ini matan-matan, sabay nakawuluwatan, bisang rupuin, may hanapag sambatan, sa nakawuluwatan sa ay magkawapatan. Asar na sisingitan, agalangan bayisan, sumay nakawuluwatan, sa bukon lingkatan bang kauriyang banaan, yang kasakitan, tag matakawukya kita, ang bayan ko kabataan, iningat ko sa itang kaya ko na sa mga kaya. di tanakaulumatan inakaw hasatan dara pasad lupan dang na iya akutan pasal kita kakalawakan sakali ko kya suukan di namaya ukatan Ano? Yung mga isura! ayaw na lawan mo ako'y lutang mo mister maamayan sumaytaingan mo ako palawan mo sa amin mo sa maray tayo mangupo ayaw na lawan mo Isang tao ko asal na, okay umakan, ang taos na, baka umarayan, biya ka kita magpapit. Isang tao isang sabatin malayuin, di bukuntang mo, kung may magsambong tayo mo, muda ko manambong sari, magpumida inilong. Kunaharayan, awang nakaukan sa ay bisan aram nila ipagsulita bukod ko ipagpaambi dungog na magkaoji intang na kami nagumpibayan di na di ako makain dayang ko'y narayang di na
baik. Ay! Kasilatuan ng latuan, lumagauray doon. Biya kau makahapon, bukan kau isabili. Biya kau makatungkong, din kasi ko kay mo daw, pangakuyanin at biya kau tulupong. Kalogong na sura! Bukbuk makaway lungsura, naway na kong pulisura. Ang kanda yung inilong kayo na kailangan. Gunanya mo. Nagpasang na sa kong tayo. Ayaw, yung bako ko na. Maingat kau luman, bisa kawin kasipag, yang malaika. Bukod sa mga kusa, ipangaton na sila. Sakalit? Katira! Okay? Katira! Biyahan ko na ang katlong. Eh, kita sura! Oh, di ba? Kapirasin kakampuhan, lungga paggabangan, baya umakaptangan mga baya kupyahunan basaon, ikaw na inimbangan. Ang padagaw tundangan, ang panagiuntingan, laong puting mandangan. Di na to okay siya po. Yan liling-liling mo. Kot pa rin pag-idlap mo. Amo na yung kaimugan mo. Dam! Oh, dam! Kaya kulialit mo po siya Kau makapikir na kita magkaluanan. Kalau ada sura! Iso, nung pakaw ka, lingkat ko yung nakalan mo. Di kamu kapu, dapat kuliah malak. Pagkakyaw at kumakaluhay na rin mo, ay man kau masulisting, imbisara kayo mo. Pagkalawang bay sa baybet mo yung nabi mo, imagpihibaran mo karwaya mo, simudayin pinuin niya rin ang musin puno-puno. Kuraan mo, piyan na kalimang ako bait ako, hariin ako mo. Sura! Inyas na kamu isun na, baya-baya, kapag ka kamu insinarina. Nungog ko yari, simulan lang niya dyan na kita magkaluan na. Bang man kamu isun na, baya-baya, niyo nabihan imbang pe, kamu na, hitsura ka ako na. Napalot ka na, marayaw magpugisang, kaya katikurang, ikaw mamatun, ay rin tapukan, bukod sa pagpianiban, bukod dunhan sa batay takawan, pitang takaw ang dalayang, kita sumuratan ang mga tao din kaingatan, kaya
ini. Walang kaingatan ko. Wah. Ngayon ketinggian. Di kamu habaran ko yan. Uy, ano? Oh, bunal. Tukong kore sabi ni pagkako bagay mo asong ko kay mo sa ang man pangiskul mo dayang Kita na magtay manghon, adak sara magmanghon. Ipos pagkahutay ngumili, bisara matutuhon. Bangat di India sunod, nangasuin maksud. Sari ahon saktuod, sa bukon damataon. Tayang pweda, rayang, tayang. Mayroon ka sa salong mo ay tapangiskul ka. Kaya tingnan na sa wakaw at tuwing English ka. Nah. Adam, English yung isura. Ito na. Doon ka makaudaling bangka, yan na nakatin. Ay dunat mo kabilan, magpumiliran. Kung maglabing-labing. Ayaw na ka umagaw, pat mag-aasawa ka, patuloy ko no English ka, dayang kunarayang. Kataan lapal maksud, ipos bakaw tayo. Namamaita na kukukod, English kukod mataon. Dari ahon na sa tuod, English ang takaw tuod. Sulmulay ka upukungog, isura nugo, di na ko birigod. Oh, kira. Interview ka sa English mo patawra. Kaptangan mahanhon, kaptangan simpul-simpulan, ako taapang school, I don't cross hole, give me one picture. Tama kapitulo, inaman urul-urul, dayang. Nexis kayo na, ko naman, wala problema sa aragang tipag-isama. Ba't ka mo nilumama, ba't ka makaasawa na, wala ko ba na, hati ugi na. Ingles mo padaura na sura question na, dayang kunarayang sura question na. Ingat magbagpatan, maunit na kaukumpisan. Wa makuy kaya ingatan ako, iskol ka maasan. Inbok mo kapatan, ag-iskol kamilikan. Yaakan sin Pakistan, baitaan takaumatan. Pagkuan bang takaw ka Inglesan, wala di mura kasabutan. Bisa na ko di mura ka ingatan. Dobi mulin tapol, wait tinatan nilistan. Sa batasin Pakistan, gipiwan rambutan. Mundano
Malasin na kapunyong sura, bisara kautagan. Balik pailan ko, bukunin puting ko, noong pagkawisling ko, kahit hindi ko ako ba, ikaw na ang mahal ko. Ang sabi ko, hindi totoo. Bayaan ako sa sandal din ako. Makahiluhala na kahunag daraak sa jakaw. Ako pagputo sa Tagalog ang takaw. Basta man nabaya kaw, adyang danugaw. Malapit ng araw, na pagdadalaga kao, pwede ka mangligaw. Hindi magtilog ka magtilog ka di magdaan magluna yatsing una-una kalura matay masura bisara bakaw sila Dia si artista, dia kan si on kumita. Sing swing lah. Sila. ikaw magkut-kut sa iyet kau nyari matahun pas bakaw tengok pagka mag-Ingles mengat magtagalog nung muin ikaw birikut pati sunta kau tut kalau kita harus nyok vaksina bakaw singun dayang marayan Oo, marayaw na, pamaan kaw mabaya na. Way napdap lima sa, basta kaw mabaya na. Ay musag nyaro pa nga, insina na kaw na bihaon, nagbida malayo na. Ihayaon sa ina, bang mausing ulan sari, jari bang kailayan ha. Insina magian, nalongnya kung sipag sa ilok treba. Bisara kau Hindustan. Bokol pala amin, dungog na ba kau mani, mawat istoy pangka, di kita nakakarir. Bisan hangko pula kuman, jauh na piari. Magparao kayaw kao, ba't magkaasawa kao? Hati o kikao, pag Hindustan singod bakaw. Dayang Way sabar hay ni babae, nakalan ko na intagi. Ako inisto kita mag-Hindustan sa ati. Baya mag-yuri-yuri, dungog na uwag magdari. Tumpa siya, lumos kuray. Domini nidya kutsu-kutsu tahi.
mulai lupa. Ya kau biar bakar. Sandina makawan bapak bisa kau binar. Matawag nagkikita, pamaas pabata, dari na ngita-ngita ini ang pagkakang marusta. Ang bunalin ba'y tagulong buhay matangkaw mabaya, pagta kita makawa, simun baka ukan sura, daya maraya, Mga kuret, jumawag! Ikot ko magkahagan, nungog na wakawurakan kalu, taong makawa papag, sani magkisara imarab, aon na ahos saman, nabilit na mamulan. Pangadlaw ini ang sabto, konsum na inahan. Malayo pa ba? Malayo. Lagi-lugimog karwa-rwaan at kalanduin dulu. Bantuk-bantuk macam. Nung nawakaw, kalo-kalo ang maunjok, aw nagungit, aw nagmuldir tayo mangun puno, pakalangon Tagalog. Insura. Sari sulayan ko pasal, masawahan na ako. Bisan may kaingatan pasal, matanda pa lang ako. Ayaw magiling. Basta maande man ito sa Arisain, ay maganda ako. Kaya ko na rin. Kung walang pagkakuli na. ayaw na kau magawa, kaput kau adawa, sandi masawa mo, sukong mo yung katawa. Baka turun halog lumagtak di hawarai, biar agus artista. Biar ko na vista, salakain makan, lang mapulap ko kita. Tulungan mo kita sa iyo, mapiladin imanta. Ayaw biyato. Pag kita mareklamak ka lang kamo karuwa. Daya, Yabukya history, mingat lubon magduri, bang magkamang tagiyan to, wayroon dawali, inyan to katano, kisa basta magsubli-subli. Kaya, sa yung pagkalangon din aming kalangan si mata-mata pa. Aming red ko sopa. Umalang ako. Talaga ko ulit. O bata-bata pa to. Ay, bata-bata pa. Bata umaas na. Amin, ang matupula din ako. Doon na si Ana. Pag-ibig ay sadyang Ay! isa't isa kailan Nalunligin na. Kalangan to, maas na ba yan? natamaas ni sa Bisa tayo maulinta. Umakyat sa kaya. Dapat tayo Ito naman rin ka lang kasi tao. Wow! Nagawan na ko. Bata-bata yan ang tiyalan ko. Liron-liron ko sa pagkakati sabi ikaw. Ikaw May nakuwang sa tapos ay kalangan mo. Dami ni magkalangan, yung kalangan bata-bata pa. Kasi siya kawan mo si Kalangan Tomas.
Nakatuloy na. Sabi ni kalangan mo bata-bata. Okay. Nakampura siya sa Pilipinas. Okay, ano? Kalangan bata-bata. Ano mag-English pag hindi kumalang pa? Tagalog. Sari na ito sa Diyan magkalang. Katuloy na. Ayaw. Ginawang ko sa Diyan. Nalungog ka. Asa na ako rin makasawa mga biyak. Ibon malaya sa kaulay sa nagliliparan. Nakarang Batang limupan. bait iniibig sa bandang ulian. Iko'y kanyang anak iniibig sa bandang mabait. Berapa kamu itu yang kayaknya? English pa. English itu English. Satu English kau English. English. English pa. Simudahan. I want to be your friends, a little bit small. English pa. I want to be your friends, a little bit small. Yaw na ko lang. A little bit small. Nagpapay tayo. Nagpapay tayo ako. Magpaingat ko. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nakamanok presa. Sa may lanso. Umpa. Nagyan. Wait na wa. Ha? Satu. Nagyan ba ako mo? Ha? Mayroon na wa. Pinalakan nyo. O pagkadalakan. Oh, pama. Ngunit pag kaniyo pagkasawatay, mahundiakan nyo yun eh. Kinagi mo kaya ng masadnang. Ako na masasay magsenta ko sa pamay mabuhis di. Mabuhis ha? Alam mo nalo. Kasi kori magluna, abas dari mangina, kurang matay ma, una kulilinay na kuya magpakalang pasina. Ayan na ko. Pagpihat ko rin din na. Inako'y nawin sa nabihan. Yaktangan ko'y puhul na. Masari ang katula. Bangman ka mo tumay. Masari. Wala ka po sila. Dati ko no. Ba't parawod na ka ulan? Wala ka naman ang sindil, asa na pagkabangan. Doon na nakautis tingan law niya, magkaun kapahaman. Baway ako na dyan makauna. Pagkura kalimbangan, kalimbangan, kainan liyan nangan mo, aun sa tukalangan. Dayang punarayang saik, aun pasan kalangan. Yan tumis sarakaw, ahanan ka batukaw. Gayaon sa buwan takaw, magkakakon di maakaw. Biwis sarakan tanakaw, ubos magpakalangkaw. Banglaw mo aon pa si mapoyat to katoy kulutag na kaw. Dayan ko. Nakati kulo bang aon kalangan si sila. Swing why quit the roy swing like swing tapi sa natin ko kaingatan sa yung mong pusadya kung mana ko makakalang pusad sila yung pag-asawa yung kiwa ko mambo ko naman to kaya kuma Ako na makasawari na ako kumalang. nalang makawa Di ba ako makaingat kumalang sila? Hindi, kaya di mag-request ko mari ka ako, hindi di ko kaingatan. Mag-uusap pa kumakoy matunato, balik ko mari ba? Tinawi, bidak na. Iya. Aun na isa sabi makasakas na paulit pang kami pati ko Pwede hindi na kita kawapan na tayo magkakasakas.
Ay mangkaw malusod, makaw kako, makawantang kero sura, pagkundag kaw kako. Kita ang takaw huto, kalukalo-kao masuko. Ang nakumplit kako kay puro maag pamagluko. Dayang ko na dayang marayang. Di na kawin makaliso, doon bakaw yan. Hong, biatin ko. Basta mayamak, sukusara bisa na kumatiyot yun. Kumata kumagluho, dayang. Bisan nakimbay na sana, pupunta kawin lang. Di parabang nagsukaw, di maunin sawat. Pagkaway sa said, bisan ba isang dayang kita makagadagan. Basta makawa papagbang magluho, sumay magsambag-sambag. Dayang ko narayang, dayang narayang. Ay datang na yung biyahe di na mong kalkuudin liso. Panghada magluho, asalag maliso. Pagkatumtuman ko'y hatamo, nagluho kami hatando. Ako'y tag na libo. Pag tilahak ko sin iro, ay pag tilahak ko sin ando. Pangaragan iro, pangaragin amo. Sasari ko ikaw. Tulong pa ako. Kapi. Sila ka naman kakabilang. Isura. Ito muna mga. Make it, siyempre, make it. Barayang dong sa Ando. Ay, no, kaya matawag. Ang katinguro kasi. sa saat barayang Kasing siya kalong. May mapupaitan. Sungan ka. Biar kamu makasisat ang malaikat. Subli kau isabli ko na kay natan. Nagot kita parayo-rayawa. Ito na. Kung naman manak tayo mahudan isin ang magluho. Nagiyog-yog yung dalawa. Ay, nagiyog yung kape. Isa. Paluya. Ando ka ilo. Ay, bang pagado. Baalo ang hidayah kuna sa jaroon. Pabiula ba kau? Kaya yan ba? Kurayang. Barayangin ka manehas pa ako. Barayang biya sa Ayan obloon, babiya sinag, babitoon. Barayang naglinduran doon, kantong balipon. Babae ko ay hilarak-larak.
Ay, tabako. Mainam tumaikot, baru baamuin makalisu. Bagi kita hiapu. Ambok pa. Lima to. Lebih siap tadi. Lima to. Bismillahirrahmanirrahim. Baik musana tumalun. Barayang lima dapat baulah pun barayang nurulun. Bari maibat bamanis ikasipat barayang dual bangun pangkat barayang ampakaum bari maibat baipatun kau basulayan sampai kau paubayan ubayan pamun sampai pakiamun sampai kupang unah Mag-ingat ba ako nito? Bagtamong si Nita bagadin tubig patay pagsuy-suy to bunal kahulog yari ko ibay tay masiban bata ya salimong karnay anak iban bina ingka pagjumpa tagna walau jauh panahon kata kaina magparakana Oh, nambo. Nabuna kau. pagjumpa hikan walau kabut kahaway ini nangis pagkila-kila ayaw ko magpasok rasa na kay murah pagjumpa hikan po halaw kabunto ayaw kau magpawisto ini na nakakato iban la palaristo pasarehan naman po sa lima anak ko insiyop anak ko pagsarang sukol ako bagaw na ugagan ko pagyumpahi ka upa talaw sing palipat kanan wala si mampati ina nakaumpag ing ama nagsilawang nagdarasin budyak nagtutuklusin utak tamat na inkalangan pagkamatay rakuman sulayan tanganan patay sinawal jaman pagkamatay na isabihin ya disipa sampai inhal pagkamatay bangway amal salasay pulak balikin bangkay pulak balik bangway ampun tilik padunya pamagbalik magsilawak pagtulikan Kalau saan pa ini? Kalau sama? isulay ko iba't bataon na tao upat mahang damag pag mga tao niya to inibay tako ibay tako matuman upatang kabahan biala upatang kabahan sulayan ko nga nanipatay kay ibaman ikamatay kan yura Sabu aku haula unahi duhala
putas di magkita kailo. Sa kamo. Manungay na dalawa. Hindi ba 3? Ikamatay ka isnik sa buwan ng isnik. Nauna imagine, di na tuwi makawing. Ikamatay kang jabla, ay di na magpinda. Bisa ni malayo na ano kaya tawaran. Maglunsur ni mahiyang kailo na butas na. Kasi ikaw, ba't ikaw makamutwa? Sulayan tanganan, inupatang kawanan, bihayaw ng katao. Ura kumahan. Bunal. Mata mo na kamulay kumalipunat. Kaya pa ako mo pala. Ako may atay long halas ni Magkaroon na yan. Magkaroon pa. Magkaroon na yan. Pangalay pa. Pangalay pa. Uno naman. Pangalay. Yari, paglaw matay. Pangalay na ba? Bisan daw tumahay. Pangalay. Malakaw na kasulay. Aw na kordil makaisura. Kimita magpangalay. Inam! Pangalay sura! Dikit na isam! Inasamang panway sa mga takaway pagkadi na kaistambay yari-yakin bay basta man manuloy sa rin tulang kumakulay dayang Sa kakong malali, pantong sinta uri. Pagmagkapang madali sa igming at magsuri-suri. Basta kita magparuli, bang mangalay magsumli. Dayang narayang, dayang narayang, dayang narayang. At ka rin besar ako bukon inilang upo. Neng kasibit sinibiyang patulanin mo. Yako'y kawaita, inisui-sui ko. Asal matagi ako, bang magpangalay asal ako. Neng taktak na ko ako. wala sa hindi ko kasi bisibiya sa mga pangalay Jurata sang baya ko, saring kalay ako. Kaya. dito ko sa pangalayan mo yan Isang mga isa sa mga may dating may daling Dali! Ito ito eh! may ingat ba may daling o kati ko may dating may daling may daling kau raya manis kau magtilingkan kau manghukom sa wag ikaw Hangkana si Magina ini kau paway dari biya makakuna biya makawaling nga hisap isait ko mag-ibuk-ibuk ako
Patasin biyaling nga ako si Mang Bay. Pati na ako makakulang. O si Manok pa kuno. Si Manok. Si Manok kuwa si Manok Dayang limupan patabang Manok Indai kasih kumut Alaang yaon layang masabot Si Manok lupat na kau Di Manok kong ari Manok kuwa limupan patabang Kasihlah sa bukod Kasihlah sa gitna maharang Tingkat nutayang kuway na pasang Si Manok kuday nakaw Si Manok kukanin nakaw Ayaw na ako, makamatay sa kamuan. Makamulo sa kamuan ka ako. Ay, diyan ko kayo niya. Malaki na ko. Waya, kaya pisan luko, mga lahat. Muli ka ba? Muli ka. Si Manok pa, si Manok. Muli ka ba mo eh? Waya. Okay. Manok ko manok yun Idayon kalata ko papakambang tuli Indyahama silaw idayang Alao mawala ulmol Manok manok kubaon Allah tunggal babukon mataon Ibaran mo di mayong Allah ito lang mo nag-upload manok Talandadilon Ibalan manok Talandadilon Wayak na kasi na pangalan yung nakatali. Ucho. Tayo ay magutsuk-tsuk mo yan. Wayak pa kasi na kasi na English mga layla. Makamula na saan sa ilimaw siyo. Wayak na ba kasi? Huli ka ba? Buli ka ro. Huli ka ulo. Buli ka ro. Wayak pa. Layaw na ka magkupla Dang bayon ni kuliga Layaw na ka umamuka Kalapangalay ka ubawa-bawa Lalalilan-lalan Lalidalang-ilalan Sayang panganay na kau Siya sang may kau Di maluman ayaw kau Siya sang may tara kau Yung na kaya kamatin sa kami kapay Disco pa, disco. Paulit na yung pagkasawadi hulay ni haram Ilang iya kakulong na maluhay pagkasawadi akamu Laylay sila Sinang yan kayo mo? Tukod-tukod. Tukod-tukod Ompa. Nakasandala, lihiyak mo.
Dapat ko na magsimul ka raw. Katwa. Malayo pa ba? Malayo pa? Awal pa? Ada usah dua tuan. Oi. Sorry na ba? Ako man di ba yung stress sa kami marunong niya. Sabi ani ini tuan palabay na kuno. Pala magkakaroon ano na magkaroon Bisan man lata-lata suratan niya kung basa kung kita magbangka magsulot-sulot kita kalau makasawa ang gabi kita karwayaon ako liyang bang mata sayang ko na rayang Ako ay sumumpan, ako ay magpangpang, ikaw ay nilingkanda ng mga ikat, mga di kasipat. Yung nakapagpataong ay marayaw inandan, kaya ako marayaw andan. Patay magpinasari, kontrol ako na. Ipasin ka inanang loob ng pangalay na. Inustan ng sinanap, English na sapot na. Ako may isang kanyang pagkagawyang simuna. Imagdangta ako na, kansurat imitunay sa inimuit ko na. Dayang ko na rayang. Wala problema. Bisan mo himungin mo. Sayos mo sa japong mo. Initay ang muna. Ay munang mga na. Ay mo alang-alanga. Isning asubuhan na bang siya babayan na. Babayan na ba siya? Bayadan ko man. Rayang. Ay naman, isa pa maksa. Ay ba? Yan to asuot. Wag na guys. Hindi ko kaya magkaluwa. Magyanin na ka. Kalaman mo yan po pasang mga bako. Lumagpakaw mga ko sa ibang arda kamaran ko. Na pinaing ko. Kaya nahabaran ko kayo. Kaya nahabaran ko. Lawinaing bayan ko. Oh, biyato. Pinang na kami ito. Pwede ba yung suko? Dahil kahit na yan, nagkamumang sako. Kimang iinatong sa mabiayang tipo. Kundi siyo
Wow, ako pasal. Ang asawa ko. Dahil ako na yan. Walang problema, pagkatid tayo rin na. Inakwi ako na lang po, ang surat nimito na. Di sa idimungit na pasal, mahunit daw mabana. So kwairoon ko na, banggakon pa pasiyang nagpakuna. Dayang narayang, dayang ko narayang, dayang narayang. Waira kasusahan ko bang tungod bihayag ko tengkain na kay mo ibang dulce magkarinan tumato pagkakamunahin ang natujid asawa na sambilak sari na ako rin sumpak kayo mo Pinagbayin lang tahon mo. Way na muna ako na mo said. Way na maya kay mo. Pinamaya kay mo said. Kau na kausing tudlong mo. Pagkakatayan na, inulubang maulada, sumambang ako na, laisip ka ina. Babae na maguna kayo mo sa hindi na kaumad hindi ko na may uwi Kaya, uwi na rin. Bangay na kumapikan sa inbasa, biyak manumi-tumi. Dungog pa kauhati, bangkoy ni masumbay. Dungog pa kaumay sa, di ba kami kumapi. sari na ba? Sabay tayapi ka kung sa idlaw niya, bulan-bulan bagi. Pagdihay ni Ingisi, kato patay ni Ziki. Ito na ko humapi, bangway na humapi mga kampong, ulak kamot, miyaki. Dayang, ulak kamot, miyaki. Masusari ako ang tungod babarang bisan mo'y inaasawa ko pagsarang sumulan ko bisan tukun ko ako inikaw sa bangay ko maapaod ako magsarang sukol na ako mo't kausing kapin ko